Yun. Short ride. Ano kami, pasyal ride lang. Dito sa likod. Papuntang Chestermere siguro. Tapos food truck daw si Jan. Manlilibre raw si Jan food truck. Dapat simple pay, niyaya mo. Ha? Oo nga eh. Kaya lang, busy pa sila day eh. Busy pa sila day. Si Ping na niyaya ko rin. Nayalit. Mamiss ka namin, tapos thumbs up kayo ha. Okay, yan. Mamis! 1, 2, 3. Mamiss ka namin! Ayos, saba. Let's make Kuya Will. Saba. Mamiss ka namin, Kuya Will. Okay. 1, 2, 3. Mamiss ka namin, Kuya Will! Thumbs up! Ayos. So yan, na-plan tayo eh. Itong pambomba na to, alam mo kung saan ko na Kuya Will yan. Oo, may natutunan. Nakita ko rin yan eh. Oo, ang ganda na itong pambomba. Ito ang natutunan ko kay Kuya William. Itong pambomba. Ito natutunan ko kay Kuya William, mabilis na magpalit. Paano? Talagang mamimiss ka namin, Kuya Will. Not the same without you. Alam mo yan? Yeah. So yan. Pwede mo. But, Yan po. ayos. Pwede na lang, hinirap ni Denver yung GoPro ko. Kasi binili ko yan eh, tapos wala ako sa camera. Pero ganda tong, ha? Ganda tong spot na pinagplatan ni Jan. Wala nga. Ako ba nyo? Walang burger dito pero ang ganda oh, dahil tayo. Singaw eh. Ha? Wala nga. Doon! Kami ngayon, Highway 1. Medyo tulak ang hangin, kaya pasyal lang. Wala kami ng Chestermere. Tapos, food trip. Burger food trip. Yalit, ganda eh, oh. Dami na masasakyan. Ayos na. Thank you! Boss. Nauna pa siya. So, ganyan, si Jan, medyo Kaya pa! lumalakas. Kaya hindi na kami magda-downtown. At battle calls na yung dalawa eh. Alcohol calls na eh. Kaya babalik na kami siguro. Okay na, 70 kilometers. 70 kilometers na parusa. Hindi naman mabagal eh. Hindi rin mabilis.
Sabi nga ni Kuya Kim, sakto lang. Sa akin, mabilis na. Sa akin, mabilis na yun eh. Mabilis na raw kay Jan yun. Kaya ano, hindi kami magbo-burger muna next time. Next time kami pupunta na kayo. Pabalik na kami. Bye-bye. Miss ka namin!